Nagawan ko na ng content yung Nokia o yung mas nasanay tayong tawagin na Nokia mga kasangkay. At may mga nag-comment sa inyo na hindi naman to nawala at hanggang ngayon ay meron pa ring mga Nokia smartphone. At dahil siguradong marami rin sa inyo ang interesadong malaman kung ano na nga ba ang nangyari sa Nokia ngayon, kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Babalikan natin ang kwento ng isa sa pinaka-iconic na brand ng cellphone para sa ating mga lumaki noong late 90s hanggang late 2000s. Pag-uusapan din natin kung bakit nga ba buhay pa rin ang brand ng Nokia hanggang ngayon. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Nokia noon pang 1865 nang itinatag ng mining engineer na si Fredrik Idestam ang isang pagawaan ng papel sa Finland. Makalipas ang 3 taon noong 1868 ay inilipat niya ang paper mill sa maliit na bayan ng Nokia na naging inspirasyon niya para sa pangalan ng kanyang kumpanya. Noong 1871 ay binuo ni Idestam kasama ang kaibigang si Leo Mechelin ang Nokia Company. Nang magretiro si Idestam noong 1896 ay si Mechelin ang pumalit sa kanya bilang chairman ng kumpanya. Sa ilalim ni Mechelin ay pinasok na rin ng Nokia ang electricity generation. Kaso matapos ang World War I ay halos bankrupt na ang kumpanya. Para maisalba ay nakipag-partner to sa Finnish Rubber Works at Finnish Cable Factory. Noong 1967 ay pinagsama ang tatlong kumpanya para buuin ang kilala natin ngayon na Nokia Corporation. 4 ang pangunahing negosyo ng Nokia noon: forestry, cable, rubber at electronics. Gumawa rin ang kumpanya ng mga communication device para sa defense forces ng Finland. At dito nagsimula ang interes ng Nokia na pasukin ang noon ay bago pa lang na telecom industry. Noong 1977 ay si Kari Kairamo ang naging CEO ng Nokia Corporation. Sa ilalim ng pamumuno niya, nagsimula ang pag-focus ng Nokia sa electronics at telecommunications. Maraming mga kumpanya na binili ang Nokia noong mga panahon na to. Noong 1984 ay nakuha nila ang television manufacturer na Salora. Noong 1985 naman ay ang electronics at computer manufacturer na Luxor at noong 1987 ay isa pang TV manufacturer na Oceanic. Dahil dito ay naging pangatlo ang Nokia sa pinakamalaking gumagawa noon ng mga telebisyon sa Europe. Noong 1979 ay itinatag ng Nokia at Salora ang joint venture company na Mobile Uy na naging pundasyon ng kumpanya para sa magiging matagumpay nito na mobile phone business. Noong 1981 ay tumulong ang Nokia na i-develop at ilunsad ang Nordic Mobile Telephone, ang kauna-unahang international cellular network na una ring nagkaroon ng international roaming. Matapos mailunsad ang Nordic Mobile Telephone o NMT ay nagsimula na ang Nokia na gumawa ng mga NMT phone. Noong 1982 ay inilabas ng kumpanya ang una nitong NMT car phone na Mobira Senator. Ginawa ng Nokia ang malaki at mabigat na telepono para sa paggamit sa loob ng kotse. Pwede naman tong bitbitin sa labas, medyo mahirap nga lang dahil nasa 10 kilo ang timbang nito. Noong 1984 ay inilabas ng Nokia ang mas magaan na Mobira Talkman na nasa mahigit 4 na kilo lang ang timbang na mabigat pa rin pero hamak na mas magaan kumpara sa Senator. Bumenta ang Talkman kahit na may kamahalan na naglalaro sa $4,000 ang presyo nun. Noong 1987 ay isa ang Nokia sa nagdevelop ng Global System for Mobile Communications o yung mas kilala nating GSM o 2G network. Sa parehong taon ay nilabas ng Nokia ang una nitong handheld mobile phone na Mobira Citima 900. May kamahalan din to kaya nang simula ay hindi to masyadong pinansin ng publiko. Pero nagbago to nung lumabas yung larawan ng noon ay presidente ng USSR na si Mikhail Gorbachev gamit ang telepono. Tumaas ang interes sa Citima 900 at mula noon ay naging status symbol na to ng yaman at kapangyarihan. Sa Finland nga ay nakilala to sa palayaw na Gorba na kinuha sa pangalan ni Gorbachev.
Bago pa pumasok ang 90s ay hindi na maganda ang takbo ng Nokia Corporation. Bagamat maraming hawak na industriya ay hindi ganon kalaki ang kinikita ng kumpanya. Dahil dito ay unti-unting binitawan at ibinenta ng Nokia ang ilan nitong hawak na kumpanya kasama na ang negosyo nito sa papel, goma at mga gulong. Noong 1992 ay naging CEO ng kumpanya ang head ng mobile phone division nito na si Jorma Ollila. Balak na rin sanang ibenta ng Nokia ang mobile phone business nito pero isa si Ollila sa kumontra dito. Kaya nung siya na ang namuno sa kumpanya ay ginawa niya ng telecom-oriented company ang Nokia. Noong November 1992 ay inilabas ng Nokia ang kauna-unahang mass-produced na GSM phone na Nokia 1011. Noong 1994 ay inilabas ang Nokia 2110 kung saan unang narinig ang iconic at siguradong hindi natin makakalimutan na Nokia ringtone. Nung nilabas ay isa to sa pinakamaliit na cellphone na may malaking display at naging isa sa pinakasikat na phone ng mga panahon na yon. Kasunod ng 2110 ay inilabas ng Nokia ang 6110 noong 1997. Ito ang unang Nokia phone na may kasama ng game na Snake na siguradong marami rin sa inyo ang nakalaro noong araw. Halos kasabayan ng 6110 ang 5110 na inilabas noong 1998. Ito yung kauna-unahang Nokia phone na pwedeng palitan yung housing. Simple lang ang disenyo at matibay at kilala rin sa matagal na battery life nito. Kaya di nakakapagtaka na isa to sa pinakasumikat na cellphone noon kahit dito sa bansa. Baka nga yung iba sa inyo dyan ay ito yung kauna-unahang Nokia cellphone. Dahil sa kasikatan ng mga cellphone ng Nokia gaya ng 6110 at 5110 ay nagawa nitong talunin ang Motorola bilang pinakamabentang phone brand noong 1998. Pagdating ng December nung taong yon ay nakabenta na ang Nokia ng 100 milyong unit. At mula nga noon ay nagpatuloy pa ang pamamayagpag ng Nokia na naglabas pa ng maraming iconic na cellphone. Kung ngayon ang tanong ay naka-Android ka ba o iOS, noon ang karaniwang tanong ay kung anong model ng Nokia cellphone ang gamit mo. Pinagharian ng Nokia ang mobile phone market ng mahigit isang dekada mula 1998 hanggang late 2000s. Nung kalakasan nito ay hawak nito ang 30% mobile phone market na doble ang lamang sa pinakamahigpit nitong kakompetensya na Motorola. Kilalang kilala noon ang Nokia hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. May mga nag-aakala nga noon na Japanese company to kasi tunog hapon yung pangalan ng brand. At nung mga panahon na namamayagpag ang Nokia ay naglabas to ng mga iconic na cellphone na hindi natin makakalimutan. Matapos ang kasikatan ng 6110 at 5110 ay nagsimula nang maglabas ang Nokia ng mga mas maliit na cellphone noong 1999 gaya ng 8210 na hindi lang maliit kundi magaan pa. 1999 din nilabas ng Nokia ang siguradong pamilyar ang marami sa atin na Nokia 3210. Kung di ako nagkakamali mga kasangkay ay ito yung una kong cellphone at ito yung unang naiisip ko kapag napag-uusapan yung Nokia. Isa to sa pinakamabentang cellphone sa kasaysayan na umabot ng 160 million units ang naibenta. Maliban sa Snake ay may dalawa pa tong kasamang games na Rotation at Memory Game na naging dahilan kaya pumatok to sa mga kabataan. Pwede ka ring mag-send dito ng mga picture messages sa text at gaya ng 5110 ay pwede ring palitan ang housing nito. Ito rin yung unang device na may kasama ng composer software kung saan pwede kang gumawa ng sarili mong monotone na ringtone. Sinundan to ng mga sumikat din na 3310 at 3315 kung saan naman unang lumabas yung sikat din na game na Space Impact. Naging legendary yung sobrang tibay ng 3310 na naging biruan pa nga na pag nahulog daw baka yung sahig pa yung masira. Yung Nokia 7650 naman yung unang phone nila na may kasama ng camera. Kung ngayon ay normal na lang yung mga camera sa mga cellphone, noong araw ay nakakamangha kapag may nakita kang nagpipicture gamit yung cellphone, lalo na yung pwede pang panooran ng video. Noong mid-2000s nga inggit na inggit ako dun sa kasabahan ko sa trabaho na may Nokia 6600. Lagi kasi kaming nanonood ng kung ano-anong video sa phone niya. Ito yung mga panahon na di pa uso yung YouTube. At nung nagkaroon na ng Bluetooth yung mga phone ng Nokia ay nauso na yung pasahan ng mga scandal sa cellphone. Sigurado ako marami rin sa inyong active nung mga panahon na yon. Yung tinatawag pa nga nila no na Bluetoothan daw. Isa pa sa di ko makakalimutan ay yung Nokia Engage na pinaghalong cellphone at handheld game system na mala Game Boy Advance ang dating.
At dahil mahilig din ako sa mga mobile games ay isa rin to sa mga pinangarap ko nun. Ilan pa sa mga iconic na phone ng Nokia ay yung mapormang 7110 na may sliding cover. Yung mas luma namang slider phone ng Nokia na 8110 yung napanood sa The Matrix ni Keanu Reeves. Naglabas din yung Nokia ng mga phone na may QWERTY keyboard gaya ng Nokia 9210 Communicator na pwedeng mag-email, fax at magbukas ng mga web pages. Tapos meron pa yung mga high-end na in-series tsaka yung pantapat nila sa Walkman Mobile ng Sony Ericsson na Express Music. Well, marami pang sikat na cellphone na nilabas ang Nokia na hindi na natin maisasama rito sa video. Sa totoo nga niyan, sa sobrang tagumpay ng Nokia noon ay hawak pa rin ito ngayon ang record sa dalawang pinakamabentang cellphone sa kasaysayan. Una ay ang Nokia 1100 na 250 million units ang naibenta at sinundan ng Nokia 1110 na mahigit 248 million units na ang naibenta. Kaya nga binansagan ang Nokia noon na hari ng mga cellphone. Halos karamihan ng mga tao noon ay Nokia ang gamit. Ako maliban sa 3210 ay nagkaroon din ako ng 8250, 2300, tsaka yung 6100. Sobrang mahal din ang mga cellphone noon kaya di ko rin talaga na-experience magkaroon ng brand new, puro mga second hand lang. Ang di ko pa makakalimutan sa mga Nokia phone maliban sa tibay at haba ng buhay ng battery ay yung nagkaroon ako ng skill na makapag-text kahit hindi nakatingin sa cellphone na hindi ko magagawa ngayon sa mga smartphone. Kayo ba mga kasangkay, naabutan nyo rin ba yung kasikatan ng Nokia? Ano yung unang Nokia phone ninyo at magkano pa yung bili nyo nun? Paki-share naman sa comment section sa baba. Dahil sa tagal ng paghahari ng Nokia ay masyado silang naging kampante sa posisyon nila sa mobile phone industry. Hindi nila inasahan ang malaking pagbabago noong 2007 nang inanunsyo ng Apple ang iPhone na sinundan pa ng Google ng Android noong 2008. Hindi agad nakita ng Nokia ang nangyaring touchscreen revolution sa mga mobile phone. Isa sila sa mga hindi naniwala rito at nag-akalang hindi ipagpapalit ng mga tao ang mga di-keypad nilang cellphone sa touchscreen. Nang napagtanto ng Nokia na touchscreen na ang gusto ng mga tao ay pinairal pa rin nila ang pride nila. Sa halip na i-adapt ang masikat na Android ay nag-develop lang sila ng sarili nilang OS. At nung walang nangyari rito ay mas pinili naman nila yung pumalpak din na Windows Mobile. Kung nung una pa lang sana ay tumalo na ang Nokia sa Android ay baka isa pa rin sila ngayon sa pinakamalaking pangalan sa industriya gaya ng Samsung. Pero hindi nga ganito ang nangyari at noong September 2013 ay tuluyan ng ibinenta ang mobile phone division ng Nokia sa Microsoft. Pero hindi naman tuluyang nawala ang kumpanyang Nokia mga kasangkay. Matapos ibenta sa Microsoft ang kanilang mobile division ay nag-focus ang Nokia sa kanilang network business. Isa sila sa nag-develop ng ginagamit natin ngayon na 5G network. At bagamat hindi na kasing laki nung namamayagpag pa sila sa mobile phone market ay nakabangon naman ang Nokia at ngayon ay isa pa rin sa pinakamalaking kumpanya sa Europe. Noong 2018 ay pangatlo ang Nokia sa pinakamalaking gumagawa ng mga network equipment sa mundo. Ngayon ang tanong nyo siguro kung binenta na ng Nokia ang kanilang mobile phone business bakit may mga nakikita pa rin tayo na mga Nokia smartphone ngayon? Hindi naging maganda ang pagtanggap ng mga tao sa Windows Phone ng Nokia at Microsoft na Lumia series. Maliban sa konti ang mga nilabas na app para rito ay nahirapan tong sabayan ang kasikatan ng iOS at Android. Kaya nung early 2010s ay kulelat na ang Nokia sa mobile phone market. Pero hindi pa rin sumuko ang Microsoft kaya binili nito ang mobile division ng Nokia pati na rin ang rights na gamitin ang brand nito. Nagpatuloy ang Microsoft sa paggawa ng mga Lumia smartphone at mga Windows Phone. Pero nabigo pa rin tong tapatan ang iOS at Android. Kaya kalaunan ay tuluyan ng binitawan ng Microsoft ang mobile phone market. Habang nangyayari to ay bumuo ang mga dating executive ng Nokia ng isang kumpanya na tinawag nilang Human Mobile Devices o HMD. At noong 2016 ay binenta ng Microsoft sa HMD ang phone business na nabili nito sa Nokia kasama ang rights sa brand nito hanggang 2024. Noong December 2016 ay inilabas ng HMD ang kanilang unang Nokia phone na Nokia 150. At noong January 2017 ay inilabas ang unang Nokia Android phone na Nokia 6. HMD din ang nasa likod ng paglalabas ng mga Nokia feature phones o retro phones gaya ng Nokia 3310, 8210 4G, 6310, 8000 4G at 6300 4G.
Sa ilalim ng HMD nilabas ang mga Nokia 1-digit series gaya ng Nokia 8 Sirocco at Nokia 9 PureView. Nilabas din nila yung mga Nokia C series, G series at X series. Pero mukhang nanganganib na namang mawala ang brand ng Nokia dahil noong 2023 ay nagpahayag ang HMD na balak na nilang bitawan ang branding ng Nokia at gamitin na lang ang kanilang sariling pangalan. Kaya pagdating ng 2024 ay HMD na ang brand ng mga nirelease nilang phone gaya ng HMD Pulse, HMD Vibe, HMD Skyline at HMD Barbie. Bagamat hindi pa rin naman tinanggal ng HMD ang pangalan ng Nokia sa kanilang marketing ay walang makakapagsabi kung maglalabas pa ba sila ng mga bagong Nokia smartphone. Parang nangyari na rin to noon. Pero hindi gaya ng dati na marami pa ang may pakialam sa Nokia, ngayon ay sigurado akong mas marami ang hindi alam na may Nokia brand pa pala ng mga smartphone at baka sa pagkakataon na to ay tuluyan na tong mawala. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Nokia? Paki-share naman ng mga kwentong Nokia ninyo sa comment section sa baba. Paki-click na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.